Sa pagsisimula ng ating season 2 ay inalok ang ating bida ng hari na maging istudyante siya nito. Bago ko ibigay ang gantimpala sa iyo, mayroon akong isang bagay na nais pag-usapan. Malamang ay nasabi na sa iyo ni Yuria ito, ngunit gusto ni Yuria tanggapin ka bilang kanyang mag-aaral. At nais ko rin na maging iyong guro, ano ang iyong iniisip ukol sa pagiging mag-aaral ng dalawa sa limang langit ng kontinente? Kahit ang emperador mismo, magiging napakagaling kung ako ay magiging estudyante ng emperador. Okay, nakapagdesisyon na ako na dapat ko itong tanggihan. Unang-una sa lahat gusto ko munang humingi ng tawad. Ibig bang sabihin na tatanggi ka, e, bakit naman? Papano nakakagulat na, kakaiba nga, karaniwan mahirap tanggihan ang mga alok na ito, hindi, sa halip, ito'y isang malaking pagkakataon na maraming iba ang nagnanais. Ako'y isang naglalakbay, isang naglalakbay na hinahanap ang kalayaan at nag-e-enjoy sa mga pakikipagsapalaran. Ngunit kung magiging alagad ako sa inyong dalawa, kailangan kong manatili sa loob ng palasyo upang matuto na babahala ako na mawawala ng saysay ang dahilan ko sa pagdating sa kontinenteng ito kaya't paumanhin, subalit kailangan kong tanggihan. At hindi na nakapagsalita ang hari at si Uriah sa sinabi ng ating bida. Yung mga sinabi ko ngayon ay pinaghandaan ko talaga ito at nakuha ko lang ito sa nabasa kong manwa novels at sa movie para sa paghahanda ko na tanggihan si Yuria. Ito ay isang perpektong script na ginawa ko sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga pananaw ng NPC. Bagaman cringe, anong magagawa ko, ang pangyayaring ito ay nagtatagal lamang ng sandali kaya. At nagulat na lang ang bida dahil siya ay pinagtatawanan ng hari at ni Yuria at wala man lang siyang ka idea kung anong dahilan. Ano kaya ang nakakatawa, ay masyadong cringy kahit para sa isang NPC, nakakahiya pa rin kahit nasa NPC ko sinabi. Dahil meron tayong skillbook, tingin ko hindi mo na kailangang manatili sa lugar. Walang tigil pa rin sa pagtawa si Yuria sa ating bida, na sa sobrang tawa nito halos na iiyak na ito. Na hanggang ngayon wala pa rin idea si Yun Song. At dagdag pa ng hari, kung ang isang tao ay mahina, payo natin sa kanila na pag-aralan ang paraang iyon, at kung gusto mo, maaari rin kitang turuan gamit ang ganong paraan. Ano ba, meron silang skillbook, sobrang nakakahiya, hindi ko nga kayang itaas ang ulo ko. Matagal bago matutunan ang isang skill gamit ang paraang iyon, upang mabilisang gawin ito, gumagamit kami ng skillbook, kaya wala nang kailangang pahabain ang proseso. Habang sa gilid ng hari ay nakatawa pa rin si Uriah, habang ito ay sumasang ngayon. Dagdag pa ng hari, ngunit hindi ibig sabihin na ibibigay namin sa iyo lahat ng mga skills na meron kami, kaya huwag kang magkamali ng akala kung ganoon, hindi na tayo magiging guro at alagad. Ihahatid lang namin sa iyo ang pinakapayak na mga kasanayan, hindi ba't bahagi ng tungkulin ng alagad na paunla rin ang kasanayang ito? Hehehe, tama, hindi kailangan na manatili ka sa aming tabi at mawala ang iyong kalayaan. Sa pamamagitan ng kasanayang binoo namin sa buong buhay namin, gagawin mong sarili mong pag-aari at kung mayroon kang hindi maunawaan, pwede kang dumulog at tutulungan ka namin. At sumang ngayon lang si Yuria sa hari, dagdag pa ng hari, ito ay isang normal na relasyon sa pagitan ng guro at alagad. Ang mga taong kinakailangang manatili sa kanilang mga guro ay maaaring walang kasanayan sa paglikha ng skillbook o kaya naman ay kinakailangan ng guro ang isang masunuri na alipin. Sa akin, ang isang alagad ay ang taong maipapasa ko ang aking mga kasanayan. Ngunit syempre, dahil ikaw ang aming alagad, may ilang pagkakataon na ikaw ay tatawagin. Ngunit hindi nito aagawin ang iyong oras at kalayaan sa iyong mga paglalakbay. Ilalagay ko ang aking dangal sa linya at magpapakasumpa sa iyo. At may dalawang abiso na lumabas, Continents Five Heavens, ang Iron-Blooded Monarch, Emperor Karen, ay nagbigay ng pangako na may kanyang dangal sa linya. Kung ito ay kailanman masira, ang lahat ng dangal ni Emperor Karen, kasama na ang kanyang titulong Emperor, ay tatanggalin. Gagawa rin ako ng pangako, sa Continents Five Heavens, si Yuria ay nagbigay ng pangako na may kanyang dangal sa linya, kapag ito ay kailanman nasira, mawawala ang lahat ng dangal ni Yuria. Kasama na ang kanyang titulong Emperor's Master of the Mages Tower, ay tatanggalin. Ano ang iyong sagot ngayon, magiging alagad ka ba namin? Salamat sa pagkakaroon mo sa akin ng napakagandang pagkakataon. Dahil sa pagsang-ayon ng ating bida, sari-sari mga abiso ang lumabas. Ikaw ay naging alagad ng Iron-Blood Monarch na taga Continents Five Heavens. Nakakuha ka ng 1,000 na puntos ng reputasyon. Ang lahat ng estadistika ay tumaas ng 50. Nakuha mo ang titulo na The Iron-Blooded Monarch's Disciple. Nakakuha ka rin ng 1,000 na puntos ng reputasyon. Ang lahat ng estadistika ay tumaas ng 50. Nakuha mo ang titulo na The Disciple of Two Heavens. Alagad ng Iron Blooded Monarch, isang legendary grade. Ang pinakamalakas sa continent's Five Heavens, si Iron Blooded Monarch Karen, ikaw ay naging alagad ng isa na sumira sa buong bansa. Lahat ng kasanayan sa espada ay magiging 50% mas mababa ang kinakailangang mana at tataas ng 50% ang lakas ng atake. Alagad ng disaster, isang legendary grade, o oh hindi, bakit mo ito pinili, swertehin ka, lahat ng mga kasanayang may malawakang saklaw at mahika ay magiging 50% mas mababa ang kinakailangang mana, tataas ng 50% ang lakas ng atake, at mababawasan ng kalahati ang oras ng pag-aaral ng mahika. Alagad ng disaster, isang legendary grade, alagad ng dalawang langit, ang iyong kahusayan ay pinupuri, lahat ng estadistika ay magkakaroon ng plus 10, kasama na ang espesyal na mga estadistika. At maluhaluhang saya na iniisip ni Yung Sang na kung papaano na kung tumanggi siya nito. At kasabay nito ay may inabot pa na isang libro. Ang alamat na antas na aking nakita pagkatapos kong talunin ang kahawig ng mga wyverns at ito ay isang ranggo rin ng alamat. Nagustuhan mo ba? Siyempre po, nagustuhan ko. Salamat! Aron Swordsmanship Skillbook, Legendary Grade. Type Skillbook, Description, Iron Blood Monarch's Disciple. Bonuses, when used, charon, swordsmanship, legendary plus skills can be acquired. At masayang ginamit ito ng ating bida, ang espada ni Keren ay ang pinakamalakas sa buong continents 5 heavens. Simula sa beginner, ito ay nahahati sa intermediate, ultimate, at transcended. Pwede mong ma-manifest ang espada chi gamit ang beginner techniques. Ang passive effect, kapag ikaw ay nagdudulot ng pinsala sa kalaban, magkakaroon sila ng status abnormality na pagdurugo sa loob ng isang minuto. Ang stacking ay posible, at kapag nakastack, nadaragdagan ang tagal ng status abnormality at ang sustenidong pinsala. Damage effect, pwede kang magdulot ng pinsala gamit ang isang attribute, kukunin ang 0.20 MP kada segundo at kapag natapos ang epekto, may cooldown na 10 segundo. Stab effect, pwede kang umatake at tumagos gamit ang isang attribute, mag activate ito pagkatapos mong gastusin ang 150 MP, at kukunin ang 50 MP kada segundo kapag natapos ang epekto, may cooldown na 10 segundo. Slicing effect, pwede kang magputol gamit ang isang attribute. mag activate ito pagkatapos mong gastusin ang 300 MP at kukunin ang 50 MP kada segundo. Kapag natapos ang epekto, may cooldown na 10 segundo. Hindi ako sigurado kung ito ay isang alamat na kasanayan o isang kasanayan ng continent's 5 heavens. Mayroon pa akong ibang ibibigay sa iyo iyo ikaw ay tumanggap ng karapatan na pumili ng isang unique grade item o mas mababa mula sa Imperial Storeroom, ikaw ay tumanggap ng isang biyaya mula sa Emperor, babala, kung ang biyayang ito ay magdudulot ng abala sa mga nerve ni Emperor Karen, ito ay responsibilidad ng gumagamit. Siya nga pala, Yuria, igaguid mo ba siya papunta sa storeroom? Okay, sa palagay ko, ako ang mag-guide, hihihi. Alam mo, medyo nag-aalala ako, ano bang nakasulat sa titulo? Ano pa ginagawa mo, bilisan mo, okay, Narian na. Hey, priest, tigilan mo na ang pagtatago dyan at mag-usap nga tayo. Hahaha, <laughs> oo nga, siyang ang mahirap kang patayin. Mayroon akong naiisip para sa iyong guro at sa aking alagad. At napaisip na lang si Lebios kung ano kaya yon. At nag-uusap na ang dalawa at sila lang din ang nagkakaintindihan. Ang ito'y napakadakila, tiyak na ang imperyo ay tunay na iba. Nilingon-lingon ni Yuria kung saan na nakalagay ang hinahanap niya habang si Yun sang parang tanga na namamangha sa paligid. At nang nakita na niya ito, okay, kunin mo ito. Introduction to Gravity One Star to 9 Star Legendary Grade Type Grimoire, Description, isang grimoire na isinulat ni Uria, ang disaster ng Continent's Five Heavens, na maaring mas malakas pa sa isang dragon, kaibahan sa ibang grimoires, may epekto ito na nagpapataas ng iyong magic power at intelligence, lalo na nitong mapapabilis ang pag-aaral ng gravitational magic, kapag natutunan, kaibahan sa ibang grimoires, maaari kang magkaroon ng magandang epekto. Mga restriction, para lang ito sa Disaster Disciple, Wind Type Magic anim na star pataas, Earth Type Magic anim na star pataas, Telekinesis Type Magic apat na star pataas. Mga bonus sa simpleng pagmamayari nito, ang magic at intelligence ay tataas ng isandaan, ang oras ng pag-aaral ng mahika na nakasulat sa grimoire ay mababawasan ng kalahati hanggang sa buong matutunan ito. Dahil sa Chantless Magic, anuman ang iniisip ko ay nagiging aktibo kaya kailangan ko lang matutunan ito. Ang problema nga lang ay ang mga restriction. Ang hangin at lupa okay lang, pero ang telekinesis gaano kahirap. Wow, ito ay isang legendary item, Gravity Meteor Skillbook, legendary grade. Description: isang skillbook na naglalaman ng kasanayan, Gravity Meteor. Restriction, Disaster, Urea Disciple, mga bonus, kapag ginamit, maaaring makuha ang Gravity Meteor Legendary Plus Skill. Gagamitin ko ito, Gravity Meteor Legendary Grade. Dahil sa malakas na grabidad, isang meteor ang babagsak, ito'y isang kasanayan na itinaguyod ni Disaster Urea mula sa teknikang ni Isaac Newton. Epekto, mag activate kapag ang MP ay nauubos na, ang isang meteor ay tatawagin pagkatapos ng limang minutong pagtatapon, ang lakas at saklaw ay proporsyonal sa dami ng MP, may cooldown na sampung oras. Oo, oo, ito ay isang kasanayang mahika, ang meteor ay itinuturing na pinakamalakas na mahika sa summoning magic ng meteorite. Bagaman hindi ko ito magamit ng walang layunin tulad ng ibang mahika, pero pwede ko itong gamitin ng dalawang beses ng sunod-sunod, arg, nakakairita na lang isipin. Kunin mo ito, ito pa, at ito pa, ito. Ito, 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 at ayon pa, hanggang sa natamba na ang bida ng mga skillbook. Ang karakter ba niya ay palaging ganito, isinulat nga ni Yuria? Totoo bang siya ang sumulat ng lahat ng iyon? Hindi ba't napaka-valuable nito? He, sapat na ang mga kasanayan na yan, kaya sige, tara na. Tara bilisan mo, dahil marami pa akong kailangan ibigay sayo. Okay, sige, siya'y masyadong excited dahil ba siya ay may alagad, ano? Ito ay maganda rin, ito din, pati rin ito. Hanggang sa natambakan na naman na kung anong mga bagay ang bida. Ito ba ay pinapayagan, kihihihe, paano ko tatanggihan ang isang bagay na ibinigay ng aking guro, alam mo naman. Tara punta tayo doon, marami pa magagandang bagay pa na andoon. Ito ba'y ba marahil ang lugar kung saan nakatago ang mga heroic items? Yes, pumili na tayo ng mabilisan at umalis na kung matagal tayong nandito, baka magka-problema ako. Alam ko nang papasok tayo sa gulo, hindi naman ako siguro masisita niya, di ba? Bakit hindi ikaw ang pumili, lahat ng nandito ay maganda, kaya pwede mo piliin ang kahit ano, pero sa halip, isa lang ang pwede mong piliin mula rito, okay. Makikita nga ba ang matalim na mata ng aking alagad? Oo nga pala. Ano ang mali dito? Iris Failed Product Heroic Type Auxiliary Weapon Description: Isa sa pitong nabigong produkto ng Kilalang Panday na si Iris na naglakbay sa buong kontinente upang pag-aralan ang mga armas. Ito ay isang item na pwedeng gamitin bilang isang weapon. Itoy nagre-react kapag malapit sa ibang nabigong produkto. Requirements: Lakas isandaan, Magic Power 100, Intelligence 100, Descendant of Tananos. Bonus: Nangangahulugan ng atake ng iyong weapon at nababawasan ng 30% ang paggamit ng mga kasanayang may kinalaman sa weapon. Yung hawak ko ay failed product isa ni Iris baka meron ding dalawa o tatlo dito o hindi isang failed item baka naman isang matagumpay na produkto. Type Auxiliary Weapon Description Isa sa pitong nabigong produkto ng kilalang panday na si Iris na naglakbay sa buong kontinente upang pag-aralan ang mga armas. Ito ay isang item na pwedeng gamitin bilang isang weapon. Ito'y nagre-react kapag malapit sa ibang nabigong produkto requirements lakas 300 bilis ng reaksyon 300 stamina 300 magic power 300 intelligence 300 Bonesses lubos nitong pinauusbong ang MP conductivity ng weapon na ito kapag ito ay naka-equip sa isang malapitang weapon tulad ng espada binabawasan nito ang MP para sa lahat ng sword type skills ng 20% at kapag naka-equip sa magic type weapons tulad ng staff binabawasan nito ang MP para sa lahat ng magic at magic type skill ng 20% Ang ganda nga nito na hindi ito maituturing na kaambing ng unang item at parang pwede ko pa itong i-stack yan ba ang pipiliin mo? Oo, oo. Irish Failed Product. Prank, S Description, hanapin ang lahat ng nabigong produkto ni Iris na nakaikalat sa buong git ng kontinente, sinasabi na magbabago ang isang bagay kapag lahat ay natagpuan na. Restriction, dapat merong dalawa o higit pang nabigong produkto ni Iris, walang orasang limitasyon. Reward, ngayon, kung napili mo na ang iyong gusto, teren at umalis tayo ng mabilisan, baka mahuli tayo kung magtagal tayo dito. Okay, parang gusto ng aming alaga dito, hindi niya man lang sinusubukan ang kanyang kasanayan at agad na umaalis. Oo, may magandang talent nga siya at bukod doon, marunong siyang gumamit ng wika ng mga dragon at chantless. Kung tutulungan ko siya ng kaunti, magiging mas malakas siya sa maikling panahon. At isa siyang descendant ng mga Jospa. Oo, tama nga pero alam mo iniisip ko sana na bantayan siya ng mas mabuti pero hindi ko inaasahan na kukunin niya ang isang heroic grade item sa mga heroic items isa pala sa mga rare ang nabigong produkto ni Iris. Huwag mong sabihin na hindi mo yun alam pasensya na kung wala akong alam tungkol doon. Paano naman nangyaring ganito ang isang emperador ng bansa, sobra magtipid, hindi ko rin alam kung hindi mo talaga gusto, baka maaari mong bawiin mula sa kanya. Napabuntong hininga na lang ang hari kahit panapiliin niya ang nabigong produkto ni Iris. This, Empire First Grand Airy City Honem, a field of abundance level 181-100 at siyam na putsyam na field. Mukhang maganda nga dito, marami ring mga halimaw, isang magandang lugar para ibigay ang buong husay mo, malayo na rin ito, mga limandaang metro mula sa pader ng kastilyo, kaya't okay lang siguro, di ba? Ah, anong weapon ang dapat kong gamitin? Alias Stick, Unique, Type Weapon, Description Isang stick na ginamit ni Aayla, isang santa na tinawag na villainess, ito'y isang stick na binigay ng kanyang asawa, isang napakalakas na tao. Requirements, Level 200, Magic Power 300, Intelligence 500, Descendant of Tonanos Bonuses, ang lahat ng magic type attacks ay tataas ng 300%, binabawasan ang casting time ng 30%, at maaaring gamitin ng 3 beses sa isang araw para tanggalin ang mga spell. Upang ma-equip ito, kailangan mo ng level 200, nakakalungkot nga Ha, Killian's Ring, Heroic Type Ring Description, si King Letulo at ang Shaman of Evil ay tinatawag itong Killian's Ring Siya ay isang malakas na nilalang at naglalabas ng napakalaking kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsipsip ng mga piraso ng mga Diyos Restriction: level 200, Magic Power limandaan, Intelligence limandaan Bonuses, ang attack power ng magic skill ay magdagdag ng 100%, ang lahat ng magic MP consumption ay babawasan ng 30%, at ang curse of evil ay maaaring gamitin ng limang beses sa isang araw. Ano, Ayla, pwedeng mong i-fuse ang Killian's Ring na Heroic at ang LA Stick na Unique. Ingat, hindi mo maaaring paghiwalayin ang mga item na na-fuse na. Gusto mo bang i-fuse ang item, yes or no, ah, ang mga item na ito ay pwede kong makombine. Sana hindi maging hindi maganda ang resulta kapag pinag-isa ko sila. Anuman, gawin na lang natin ito, yes, tagumpay ang pagsasanib ng Killian's Ring na Heroic at LA Stick na Unique, ngunit nawasak ang Killian's Ring na Heroic at LA Stick na Unique. Maaari mong makuha ang Aila and Killian's Staff na Heroic Plus. Type, Weapon Description, isang item na nilikha sa pamamagitan ng pagsasanib ng LA Stick at Killian's Ring. Restriction, titulo na heroic at pataas, magic power limandang ay dapat na mayroon pwedeng gamitin. Bonuses, lahat ng magic type attacks ay tataas ng limandaang porsyento, binabawasan ang casting time ng 35 maaaring gamitin ang dispel ng limang beses sa isang araw, at maaaring gamitin ang evil Curse ng limang beses sa isang araw. Wow, eh, hindi ko alam na isang hero plus item ay ganito kaganda. Dapat nga bang ito ay ituring na legendary? So, Tara na! Gravity, Meteor. Ito, ito ay isang bulalakaw. Ano ang nangyayari? At pati ang mga player ay nagkagulo dahil sa ginawa ng bida. Dahil sa nadamay ang mga ibang bagay at may dalawang notification ang lumabas. Ang lungsod ng Masagana, Honem, ay nawasak, tumaas ang iyong karma points. Ang lungsod ng isang imperyo ay nawasak, tumaas ang iyong karma points. At nag-level up na ang bida ng isang daan na kamit na ang isang partikular na kondisyon, tumaas ang iyong stats at nilikha ang isang bagong kasanayan. Ang mga kasanayang Tananos Alarm Clock at Post God ay nilika habang nakamit ang antas na isandaan, isang daan, isang misyon na hanapin ang alagad ni Tananos ay nilika ipatuloy ang paghahanap para sa ikalawang tala maaari mong mabawasan ang karma sa pamamagitan ng pagkonsumo ng DP. Ito ay isang kabuoang scam, ang saklaw ay malawak ngunit ang lakas ng atake ay hindi biro, pwede ko itong gamitin ulit kapag naibalik na ang aking MP, huwag mo akong sabihan na babawasan nila ang lakas ng kasanayang ito mamaya. Ang kasalukuyang bilang ng karma points ay 12,600 at apat na po para sa bawat 10 karma points. Isang DP ang kakainin. Ang DP ko, gusto ko sanang kumuha ng mga bagong kasanayan kaya't iniipon ko ito. Ngunit ang mas mahalaga, ano ang gagawin ko sa pader ng kastilyo? Tinanggal ko na ang aking karma points kaya't walang makakakilala sa akin pero mabubulyawan kaya ako sa aking unang araw bilang isang alagad? Ha, mukhang lumabas si Miss Yuria para maglakad, parang masama ang kanyang pakiramdam ngayon, sa halip na magsalita, magmadali tayo at ayusin ang pader, hindi rin natin pwedeng sabihin anuman, ito ba ay isang plano, di ba? Diba? pumunta na tayo sa storeroom? Ano ba yon? tantrum ba ni Yuria yun? Parang ganun nga ito, san ba si Yuria Chan? Hi, gusto ko sanang makita siyang naiilang tulad noong nasa award ceremony pero parang wala siya kahit saan. Hindi ko na pala kailangan pang mag -alala. Salamat master, sa susunod titignan ko na ng mabuti ang saklaw bago ko ito gagamitin. Bago ko subukan ang kasanayan sa pagtatangkang espada ni Karen, dapat ko bang suriin ang mga bagong kasanayan na aking nakuha? Tonanos Alarm Clock God, Passive Active, dahil sa malalim na pagtulog ni Tonanos, sabi nga nila, siya'y lumika ng kanyang sariling eksklusibong alarm clock. Lahat ng makarinig ng alarm clock ni Tonanos, maliban kay Tonanos, ay mamamatay. Passive, ang dami ng stats na nakukuha sa pamamagitan ng narcolepsy ni Tonanos ay magiging kalahati. Kapag isinagawa ang narcolepsy, maaari mong itakda ang oras at magigising ang iyong karakter sa napiling oras. Maaari lamang itakda ang oras pagkatapos ng hindi kukulangin sa 10 na oras sa laro, kapag mataas ang iyong antas, ang minimum na oras ay babawasan, aktibong epekto, mag-activate ito matapos maubos ang 10,000 DP, ang mga nasa loob ng 100 metro mula sa tagagamit ay mamamatay, kapag may malaking pagkakaiba sa antas, maaaring mag ang kalaban, gayon paman, ang epekto ay mababawasan sa mga boss na halimaw, cooldown, 5 na oras sa laro. Ito na ang isang kasanayan na maaaring pigilan ang narcolepsy skill, bukod dito, may passive at active na epekto ito. At ang active na effect ay napaka opit Tananos dreams always become reality. Effect kapag ito ay na-activate, maglalaro ng isang random na panaginip, bawat panaginip ay may sariling buff. Panaginip ng pagyaman sa loob ng 30 minuto, ang drop rate ng lahat ng items at halaga ng ginto ay magiging doblado panaginip ng mabilisang paglago sa loob ng 30 minuto ang experience points ay magiging doblado. Survival of the fittest sa loob ng 30 minuto ang lahat ng pinsala ay magiging doblado may cooldown na dalawang oras. Ano isang buff skill bagaman ito'y random ang anumang buff ay maganda maliban na lang kung naghahunt ako ng mga boss magiging maganda ang panaginip ng pagyaman o panaginip ng mabilisang paglago. Gayon paman, ang mga buffs na ito ay nilikha para sa pagha ko, kaya't ibig sabihin, kinakailangan kong mag-level up, ito'y nangangahulugang kailangan kong tapusin ang trace quest din, kung makakahanap ako ng bagong trace, makakakuha ako ng isa pang authority, kaya't hayaan na lang natin yon ang pagtuunan ng ating pag-iisip. Find Tonano's Disciple, continue, rank S description. Sinasabi na may mga alagad ang mga Diyos na nagtatrabaho sa lupa. Si Tonanos ay may alagad din. Bagamat wala siyang sariling inaanak, nagayos siya ng lahat para sa kanyang magiging inaanak sa hinaharap sa pamamagitan ng kanyang alagad. Iniwan ng alagad ang mga bakas nito sa paligid ng kontinente. Mangyaring hanapin ang mga bakas na iyon at hanapin ang alagad. Para sa isang god rank title na eksklusibong quest, may epekto ito sa buong kontinente. Natapos na ang unang bakas. Sa nakaraan, tinanggap ng alagad ni Tananos ang orakulo ni Tananos at matapos niyang patahimikin ang hari ng mga demonyo, isinara niya ang oras sa kabisera ng kaharian ng Philaos. Subalit dahil sa paglipas ng maraming panahon, natuklasan ng hari ng Philaos ang oras nang ang imperyo ng Karen ay sumisira sa kaharian upang iligtas ang trono ginamit ng hari ang Oras at ginawang mga demonyo ang lahat ng mamamayan pati na rin ang kanyang sarili kasama ang pari na pinili ng alagad dapat tibagin ang huling hari ng Phil Laos at kuhanin ang Oras kung saan nakakandado ang kaluluwa ng hari ng mga demonyo ang quest na ito ay walang limitasyon kaya't linisin ito bago matapos ang quest Third trace unlock level 154 trace unlock level 200 Limang trace unlock at level 300, anim na trace unlock at level 400. No time limit, kapag ang bakas ay napunta sa ibang kamay, ito'y ituturing na tagumpay, premyo, sa bawat paghahanap ng bakas, maaaring pumili ng God Authority Skill at God Relic, subalit, kapag nabigo, bababa ka sa antas na isa. Ang quest na ito ay walang time limit, kaya't kailangan ko lang itong tapusin bago mo maabot ang antas na 150, tama. Sa tingin ko, ilan sa kanila ay nagsulat na ang mga halimaw sa kaharian ay para lumakas na rating ko na ang antas na isandaan at lumitaw ang quest kaya't sila ay naging mas malakas. Ang ibig sabihin lang nito, ito'y maganda, maaari kong taasan ang aking antas dito at maaari kong tapusin ang misyon kapag malapit na ang aking antas. Mr. Karen, susubukan ko ang iyong kasanayan sa paggamit ng espada mamaya, hehe. <laughs> Marami nang naubos na MP bottle ang bida dahil sa paggamit ng matinding mga kasanayan, Lucifer, itong gagong ito, nawawala ka pagkatapos gawin ang mga ganito, akala mo ba madali lang ako sa iyo, ito ang pagkakataon na maaaring ako ay kilalanin ng aking ama, Secretary Gu, yes, alamin ang kinaroroonan ni Lucifer ngayon sa Temple of Tananos, kaya dumating ka na, salamat sa pagpapakita mo ng iyong presensya. The Saintess of Tananos, ito ang Pope ng Tananos. Okay lang, ito ang tungkulin ko bilang isang saintess. Sa gayon, hihiling ako ng isang bagay mula sa iyo. Ano man ang iyong nais, ito'y aking gagawin. Kailangan mong pumunta sa Karen Empire, sa Karen Empire. Mayroong isang bagay na kailangan kong matanggap mula sa emperador. Ito ay isang napakahalagang bagay sa aming relihiyon at lalo na sa aming Panginoon, bagaman walang halaga ito ngayon dahil hindi ito magamit, kapag ito ay pumasok sa pantheon, ito'y magbubukas ng kanyang tunay na kapangyarihan. Deliver The Relic of Tananos, Level A Info, kunin ang item ng Tananos mula sa Karen Empire, Restriction, Saintess ng Tananos, Gantimpala, isang kasanayan kaugnay sa klase, walang oras na limit. Ito'y tila hindi magiging mahirap, okay, magtiwala ka lang sakin. Sa wakas, magkakaroon na tayo ng isang banal na bagay dito, nakakagulat na madali lang pala para sa emperador ang ayabot ang banal na bagay, ngunit kailangan pa rin nating buksan ang selyo. Hindi ko siguradong magagawa ito ng maayos ni Lebius, ah, uh, ang sakit ng ulo ko. Pito ng araw matapos ang kompetisyon sa pakikipaglaban ng imperyo. At nag-level up na si Ashura hanggan sa isandaan at apat na kung saan sa wakas tapos na. Pwede ba tayong pumasok sa loob ng kastilyo? Tapos gagamitin ko ang Karen Swordsmanship galing sa pagiging wizard ay nagpalit ito sa pagiging hunter. Tara na pupunta tayo ngayon. Ha ha, ha, ha hello my god. Sa tingin ko dahil maayos ka, ibig sabihin nakatakas ka ng maayos sa sinaunang kastilyo. Ha ha, ha, ha Ang boses na ito o oh, ang apostol, magandang makita ka. Haha, ha, hindi ba tang cute na apostol, lebius masaya rin kitang makita. Hey, ito'y live na transmission, 'di ba? Nakuha nakita ngayon. Hahaha, <laughs> sige, hayaan mo akong diretsuhin ang paliwanag ng misyon. Sa pagkakataong ito, hindi ito magiging madali tulad ng kopya ng mga wyverns. Ibig mong sabihin mahirap ito, syempre, ang Apostol Lebios ay kasama mo para sa isang dahilan, Josco. Ang hari ng kaharian ng Philaos ay kilala sa pagiging mapagkumbaba at malakas ganoon siya noong sinelyohan ko ang kaluluwa ng hari ng mga demonyo, ngunit ang anak ng hari. Kaya tanghari na nagpabagsak sa kaharian ay iba, siya ay nakakadiri at palaging inggit sa kanyang ama. Siya, ang prinsipe na inggit sa kanyang ama, sa huli pumatay sa kanya at kinuha ang trono. Noong siya ay naging hari, iyon ang sandali kung kailan bumagsak ang kaharian ng Philaos. Ngunit sa oras na iyon, ang kaharian ng Karen ay naging isang imperyo at nagsimula ngang magdeklara ng digmaan laban sa kanyang kalapit na bansa, ayaw ng hari ng Philaos na mawala ang kanyang kapangyarihan, kaya tinanggihan niyang sumuko. Ang resulta ay halata ang emperador Karen ng imperyo ng Karen ay isang walang-awang tao nang ang imperyo ng Karen ay pumasok sa kastilyo ng hari doon niya napagtanto kung gaano kahalaga ang sitwasyon at natagpuan ang bahagi ng kaluluwa ng hari ng mga demonyo na aking isinelio Ang hangal na hari ay gumawa ng kahilingan gamit ang bahagi ng kaluluwa ng hari ng mga demonyo ang kanyang kahilingan na ang kanyang kaharian ay hindi kailanman bumagsak kayat ang pangalan ng kahariang ito ay tinatawag na kaharian na hindi kailanman bumagsak tama ito ang kaharian na iniwan ng emperador ng imperyo ng Karen at nagtungo sa ibang kaharian matapos niyang makita na ang hari ay patuloy na bumabalik kahit na ilang beses siyang pinatay hanggang ngayon hindi pa rin nila naaksyonan ang kastilyong ito ang hari ng pook na ito ay ganitong klase nilalang kini Kinikilala siyang hindi maaaring patayin kahit ng emperador at kayang kontrolin ang enerhiya ng hari ng mga demonyo na uunawaan mo na ba kung gaano kahirap ang kalaban na ito. Kaya't dinalakita kasama si Apostol Lebius kung siya ang makapangyarihang sa saserdote ng Tananos, dapat niyang magtagumpay sa pagselyo ng hindi mamamatay ang kapangyarihan. O, ang sinabi mo ay tama, kung gayon, mas malakas ito kaysa sa kopya ng mga wyverns. Ang kanyang lakas ay sobra-sobrang malakas na wala ng pag-asa ang kopya ng mga wyverns bukod dito, ang hari na mas lumakas dahil sa pag-aari ng enerhiya ng hari ng mga demonyo ay hindi na may tao pang kaluluwa. Alam ko na ang ating Diyos ay nag -e enjoy sa laban, ngunit hindi mo dapat baban ang iyong guard. Kahit na isinasaalang-alang ang pagsasanay para sa pagtaas ng kasanayan ng isang Diyos, ito ay lubos na mapanganib, kaya't dumating ako dito upang balaan ka, sana swertehin ka. Makakakuha rin ako ng magandang video dito at may ma upload na naman ako sa channel ni Mang Kanor Recap. Nakatanggap ka ng isang eksklusibong quest na may God Grade na titulo ang sub story na Kingdom That Never Fell at ang God Level na eksklusibong title quest ay nakakonekta na ang Hunting Ground, ang kastilyo ng Kingdom That Never Fell ay naging isang story dungeon, lahat ng mga user na hindi pa binibigyan ng pahintulot ay matatanggal. Sa kwento ng Kingdom That Never Fell, may espesyal na benepisyo na ibinibigay dahil ikaw ang unang nag-umpisa ng quest na ito. Ang experience points at rate ng pagbagsak ng items ay tataas ng 1.5 na beses sa Story Dungeon. Substory, ito ba'y isang kwento kaugnay sa quest? Kapag ginawa ko ang quest, ang hunting ground na ito, ang kastilyo mismo, ay mawawala. Ito ang ibig sabihin ng isang god-level title quest ay magdudulot ng epekto sa buong kontinente. Isang intruder paano siya nakarating ng ganito kalayo? Magtipo ng mga tropa. Strike Critical Strike Ang kalaban ay naapektuhan ng status abnormality at magiging walang malay ng 10 segundo. Wow, handa na ulit sa pag-atake ang ating bida. Subalit nagsisi at rasan ang mga kalaban dahil natatakot sila sa kapangyarihan ng ating bida. Ginamit ni Yunsang ang skill na Penetrate. Psychokinesis Floating Domain. seryosong hindi nagtatapos, hindi ako sigurado kung gagana ito, Lebius Kiesb. S bilang hunter ay nagpalit ang bida sa isang mage, sabay nagpakawala ng gravity meteor. Wow, at tuwang-tuwa si Lebius sa nagawa ng kanyang master.